Hello, magandang araw sa lahat. Ako po ulit si Rolf para sa AC and Refrigeration Works. Pag-usapan po natin ngayon ng araw ay yung tungkol sa window AC. Kasi kaninang umaga, may tumawag sa akin, nagising ako. Nagpapagawa siya ng window AC niya. Ang sabi niya, ang sira daw ng window AC niya yung preyon. Lilinawin ko lang po at saka karagdagang information na rin po sa lahat na yung preyon po hindi po nasisira yun dahil po yung preyon ay refrigerant. Okay, so ito ay isang brand ng refrigerant gas, no? So usually ang ginagamit na gas sa window AC sa ngayon ay yung R22, no? So meron na ring mga bagong labas na AC na iba na yung gas na ginagamit nila dahil sa tinatawag natin na global warming daw, no? So yun, ibang topic na yun. So yun lang, gusto ko lang linawin sa mga ibang nagpapagawa ng AC o doon sa mga ibang tao o sa mga ibang kababayan natin na ang preyon po hindi nasisira dahil po yan ay refrigerant gas. So gas po yun. At yung pong gas na yun ay hindi sumisingaw yun o hindi nauubos, lalo na po yan ay kung nasa window AC, maliban na lang kung yung window AC natin ay magkakaroon ng leak, no? Or singaw yung tubo. So kung makikita nyo yung window AC nyo, puro tubo yan, no? So dun sa tubo na yun, dun dumadaloy yung tinatawag nyo na preyon, no? O yung refrigerant gas. So doon hindi yan sisingaw o hindi lalabas yung gas na yan, maliban na lang kung magkaroon ng butas yung tubo. So kaya po pagka yung window AC nyo, sabi nila nililinisan tsaka kinargahan ng gas, so mas malamang po hindi ko naman ma-judge na sabihin natin na nagsisinungaling yung technician. So usually po hindi. Ang ginagawa lang po doon ay nililinisan, no? Yun po kasi yung number one na problem ng mga AC talaga, yung dumi, no? So pagka madumi yan, so madalas nagkakaroon tayo ng problema at yun nag-uumpisa na hindi lalamig yung AC dahil dun sa alikabok, sa evaporator yung nasa harapan ng window AC natin, tapos yun nando sa likuran yung condenser. So kapag yung mga pins niyan ay napuno na ng alikabok, kasi yung sa harapan, di ba, kung napanood nyo yung unang video na in-upload ko about sa thermostat setting, so doon ipinaliwanag ko sa inyo na yung window AC humihigop yan o nag-a-absorb ng heat sa loob ng room natin. So syempre pag humihigop, so pati yung alikabok, lahat ng sinasagap niya, no? Sinasagap nung harapan ng window AC. So yung alikabok na yon, lalo na kung madumi yung filter natin, hindi natin nililinisan, so tatagos o lalabas din papunta doon sa pinaka-pins, yung aluminum pins. So pag napuno na yung aluminum pins noon, so wala nang mahigop na heat, so yung refrigerant, no, o yung tinatawag yun na preyon, yung refrigerant na dumadaloy doon sa tubo na yon, no, hindi ngayon makaka-absorb ng init, so hindi mag-evaporate, no. So pag hindi nag-evaporate yun, magkakaroon na tayo ng tinatawag natin na short cycle. So yung low pressure liquid, no, hindi mag-evaporate, so pupunta ngayon dun yung sa compressor. So pag yung liquid na yun nakapasok dun sa compressor, yun ang isang dahilan kung bakit yung compressor natin nasisira, no. So kung maalagaan nyo ng linis yung window AC, no,
Sabi ko nga, kung kaya ng every 6 months, mas maganda. No? Mas maganda, at yung filter, malinisan every 2 weeks, mas maganda din. Kung kaya ng every week, okay din, mas lalong mas maganda. Para yung pag-absorb ng init nyo at nung liquid refrigerant na dumadaloy dun sa tubo, so magiging low pressure gas, papasok yun sa compressor. So hindi kagad-agad or hindi basta-basta masisira yung compressor nyo. So at the same time, laging maganda yung function ng window AC nyo. So malamig, no? Mas makakatipid kayo sa kuryente kasi nga every once in a while mag-automatic yung compressor, magpapatay sindi yung compressor, no? Pag malamig na yung room nyo, mamamatay yung compressor ko, makakatipid kayo sa kuryente. No? So kaya mas maganda po palagi nyong palinisan yung window AC nyo, so o yung filter, no? Kailangan alaga sa linis, no? Pati yung sa likodan, yung condenser. Kasi pag yun naman ay nagbara, napuno ng alikabok yung condenser yung nasa likod ng window AC. Ayan, kung mapuno naman po ng alikabok yung pinaka-condenser yung nasa likodan ng window AC nyo, yun naman magkakaroon naman ng high pressure yung tubo ng condenser. So yun isang nagiging dahilan pag nagkaroon ng high pressure. Isang dahilan is pwede magkaroon ng leak yung tubo dahil sa high pressure. Tapos magkakaroon din tayo ng high ampere, tataas yung amperahe kasi sobrang taas yung pressure, nahihirapan yung pinaka-compressor. So yun isang dahilan kung bakit din nasisira yung compressor, at the same time pwede rin magkaroon ng leak yung tubo ng condenser. So pag nagkaroon ng leak yung condenser nyo ng window AC nyo, mabutas, lalabas ngayon yung preon na sinasabi nyo na preon, o yun yung tinatawag natin na refrigerant gas. So lalabas yun, so mawawala ng gas ngayon yung window AC nyo, so hindi nalalamig. Pagka patuloy nyo pa rin ginamit kahit di na lumalamig, no? So mauubos yung refrigerant gas, aandar pa rin yung compressor, ilalabas ng compressor yung oil. So pag nangyari yun, lumabas yung oil doon sa compressor, mawawala ng oil yung compressor. Yun, isa pa rin dahilan kung bakit masusunog or masisira yung compressor. Kaya pag yung AC nasira na yung compressor, yan ang medyo mahal, no? So kailangan ng malaking halaga para makabigay ng compressor o repair. O mas maganda, bilhin lang kayo ng bagong AC. So kaya dapat lagi ring malinis yung pinaka-likodan, yung condenser. At maaari kung minsan nga, huwag niyong lalagyan ng kahit anong bagay na pwedeng humarang doon sa likodan ng window AC kasi mabablock yung hangin palabas. So pagka na-block yung hangin, so high pressure, yun, isang dahilan bakit hindi lumalamig yung AC nyo. So kaya dapat palaging malinis yung mga likodan ng window AC. Okay? So sana yung topic natin ngayon ay meron kayong natutunan. So para dun sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko at hindi pa rin nakapag-follow sa FB, so mag-follow na po kayo at mag-subscribe. Ayan, para naman po dun sa mga followers ko na at subscriber, kung meron po kayong gustong mga pag-usapan tungkol sa AC, mag-comment lang po kayo sa baba para po sa susunod na video, yan po ang gagawin natin. Okay? So muli po, ito po si Rolf para sa AC and Refrigeration Works. Hanggang sa muli po. Salamat!